Bakit may mga taong na stroke na kalahating bahagi lang ng kanilang katawan ang apektado? Hindi nila maikilos ang kanilang mga kamay at paa. Ito ay naninigas at nauutal pa. Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Gymstology. Pakiclick na rin po notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload ang dugo ay dumadaloy ng maayos sa mga ugat patungo sa iba't ibang parte ng ating katawan. Kaya lang, minsan ay nagkakaroon ng problema sa pagdaloy ng dugo na nagiging sanhinang stroke. Ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabagong nangyayari sa daloyan ng dugo sa central nervous system, sanhinang pinsala sa blood vessels o daloyan ng dugo, pagputok ng ugat o kaya naman ay ibang sanhi na pumipigil sa pagdaloy ng dugo, katulad na lamang ng klat o pamumuo dugo, na kung saan nangyayari ito dahil sa mga risk factor o mga kadahilanan na panganib sa kalusugan na magkaroon ng stroke, kaya na lamang ng palaging mataas ng presyon, pagkakaroon ng injury, sakit sa puso, bato at atay pagkakaroon ng diabetes, malakas manigarilyo, mataas ang bad cholesterol, ang palaging stress, overweight o obese ay isa ding dahilan at maaari din itong nasa pamilya at namamana. Bilang karagdagan, ang blood clots ay bumabara sa daluyan ng dugo at oksigen sa utak dahil sa mga taba o plaques na nakadeposito dito na nagpapasikip, nagpapakapal at nagpapatigas sa mga arteris na tinatawag itong atherosclerosis. Samantala, may mga taong na i-stroke na kung saan ay napaparalyze o apektado ang kalahati lang ng kanilang katawan. Hindi nila maiunat ang kanilang kamay o paa. Ngayon din, apektado ang kanilang pagsasalita na kung saan sila ay nautal o nabubulol kung magsalita. At ito ay dahil sa kawalan ng koneksyon ng utak at hand muscles. Bilang karagdagan, ang stroke ay maaaring mangyari sa kanan o kaliwang bahagi ng utak. Kapag ang stroke ay sa kaliwang utak, maaaring magdulot ng kompleto o parasyal na pagkaparilisado ng kanang bahagi ng katawan. Maaaring magkaroon din ng individual na problema na maunawaan ang pagsasalita niya o pagbigas ng mga salita. Ang taong na-stroke sa kaliwang utak ay kadalasang maingat ang pag-uugali o pagkilos o kaya naman ay nahihiya pero maaari rin siyang mawalan ng memoria. Ang stroke naman sa kanang utak ay nagkakaroon ng kompleto o parasyal na pagkaparalisado ng kaliwang bahagi ng katawan. Kadalasan, mayroon din itong kasamang problema sa paningin nagkakaroon ng mabilis at padalos-dalos na pagkilos at pag-iisip. At may posibilidad din na maaring mawalan ng memorya ang isang taong na stroke sa kanang bahagi ng utak. Samantala, ang bahagi ng utak na kumokontrol sa galaw ng mga kalamnan ay tinatawag na cerebellum na natulad na lamang ng pagbukas at pagsara ng bibig, paggalaw ng mga braso at binti pagtayo ng tuwid at pagpapanatili ng balanse. Pinamamahalaan din ito ang proseso ng wika. Samantala, ang Broca's area naman ay isang rehiyon sa utak na kung saan ay tumutukoy sa produksyon ng pagsasalita. Ito ay matatagpuan sa cortex na nasa ibabaw ng frontal lobe. Alinmang bahagi ng utak ang na-stroke ay siguradong hindi makakakilos ng maayos ang isang tao. Kaya dapat alagaan ang sarili. Kung may nararamdamang hindi maganda sa katawan, huwag ipagwalang bahala. Magpa-check up kaagad sa doktor. Alagaan ang katawan dahil ang kalusugan ay kayamanan. At kung may natutunan sa health tips natin ito, pakilike, share at mag-comment kung may katanungan tungkol sa kalusugan. Huwag din pong kalimutang mag-subscribe sa Gemstology. Marami pong salamat sa inyong panunood at hanggang sa muli.